Having a shower now. Hey, close the door. Guys, welcome back Why? to my YouTube channel. Today's video. Karon nga video guys. Pakitaan mo na po kung ang time check is 12:09. So, nagigising ko lang. So, nag-shower na muna ako bago ko tidy up yung bed. So, yan. Ang gulo-gulo ng bed natin. So, pakita ko sa iyo yung outside view natin. Outside view. Last night guys, may kangaroo. May kangaroo sa labas. So, yan ang view natin. Ang kapitbahay. At saka may isang window din dito. Yan. Ang kapitbahay pa rin. So, tidy up natin yung bed natin, okay? Sara natin ng konti guys kasi makita ko yung kapitbahay natin kung anong ginagawa natin. So, yan. Hey? No, I'm making a vlog, darling. Can I come? And ito guys, electric blanket to. So, hilahin natin dito. So, ang bigat. May siwil. May siwil siya. So, yung may rosary ko guys, dito siya. Ayan, mabilan nyo ba? Meron tayong mga pet dito sa bed natin. At meron pang isa dito. Yan. At may totoong pet tayo. Come on, Foxy. Come on. Come on, Papa. Come on, Papa. Ito yung totoong pet natin. So, yan. Yung mga friends mo nandito. Sige na siya, gawa na siya. Vaccine, nakatulog na sa labas. May dumadaan, Bobby. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Australianang Bisaya. Genara's here. My name is Genara. So today is the first day of lockdown guys here in the whole New South Wales kasi yung Sydney dumadami na yung COVID cases, and then supposed to be work sana ako ngayon. It's my last day at my work in the nursing home, tapos hindi ako nakapasok kasi I'm not well because of the COVID vaccine. I got my COVID vaccine last Friday, Pfizer, and the reaction is really bad. I got a swollen shoulder, and medyo masakit yung ulo ko, headache. So, kaya hindi ako pumasok. Tapos, ang late ko nang nagising. So, yeah, mag 3 o'clock na, hindi pa ako nagla-lunch, guys. Kaya ngayon magla-lunch na ako. So, tara, samahan niyo ako. And today, guys, supposed to be my farewell party kami. Binigyan nila ako ng farewell party sa mga ka-workmates ko. Tapos, bigla lang nag-lockdown, so hindi natuloy. So, ito na yung cake na in-order ng my beautiful friend, Jen, friendly. So, yum, yum, yum. Ito na guys. Thank you, Leia.
sa farewell part, for farewell cake, pero hindi na tuloy-tuloy dahil sa lockdown, pambihirang lockdown na ito. There it is. There you go. One minute, 37 seconds later. Thank you, Hanlaya, for the cake. Love, love, love. Yummy. Thank you very much. So yum. Yum, yum, yum. Thank you. So, kainan tayo, guys. So, this is my late lunch. Meron ako isang tuyo na lang na natitira. Galing sa Barawong before hindi nag-lockdown. Bacon at saka chicken. Nagawa ni Leah. Thank you. Very yummy. Spicy. Nam nam. Let's eat. There's more. Ang piniritong buwag. Hang siya. Maanghang. One hour later. Guys, I finished my lunch. So, yan. Ubos yung rice. Meron pang tuyo. At saka yung... And then, after that, tikim ako ng cake. Kasi, hindi naman talaga ako mahilig sa sweets. So, tikman ko lang chew. Kasi, yummy. Yum. So, after kong kumain, guys, maghugas tayo ng pinggan. Diba? Again. Nothing.